Nagluluto kami. Bituka. Ay, parang daling ano. Chip cook. Luluto kami ng ano, isaw at bituka ng baboy. Lalagyan namin ng sili, oh. Sarap. Doon yung kutsara, oh. Asan? Yung? Kutsara. Ang haba. Oh. Oh, mantika konti. Sigurado yan di yan ano. Hindi ano ng mantika. Biking. Ito yung sabing ganap sa probinsya. Yung mga trip-trip lang ba? Mantikay mo na yung taba. Ano? Sarap yung pang-ulam. Ulam, pulutan. Ang pulutan. Guardia na chip pa. Diba? Kanta pa. Sibuyas muna, ay bawang muna tapos yan sibuyas. Petos ricados. O sa pula-pulayin mo muna itong ano. Mantika sa taba. Dito ko kaya oh. Para yung init. May konti na lang yan.
Pag nag-swimming, ganyan ang lutuin natin. Dami ang sili. Inihaw, no? Inihaw, limpo. Sarap. Ang inihaw na isda, no? Anong kapag swimming namin? Dami namin niluto. Nga lang, bugbog naman eh, no? No? Nabukasan duty. Hindi, ano yon? Shifting naman namin kasi yon. Alinggo. Oo. Di ba pag out natin Sabado, ulihin ko ng umaga. Diretso na kami doon. Doon na kami nagluto. Namalingki na lang kami doon. Malapit kasi palingki doon eh. Saan ba yun? Yung sa Villa Feliciana. Maganda rin doon. Ano yung resort? Ano siya? Mga pools. Busay. Busay. Nag-ulay na ba si ate? Ayan, ano na mo? Sili na siya. Ito? Yan na? Ah, yun o. Hindi, ay ito. Sabi ng driver natin na. Nasa Tagig daw. Nasa Tagig. Nami ka pa kunong pasahero. May nila pa yun eh. Sabi niya nga, nag-aalala. Yan, bitchin. May paminta na. Oo, sir. May sili. Yan, suka. Yan. Tinakpan. Eh, takip ng ano oh. Ano yan? Tatakpan natin. Yo! Okay. Hintay-hintay lang. Maluluto ka rin. Maluluto ka rin. Tara, sapa. Ah. Opo. Pakuluan muna natin ng maigi at medyo matigas pa. Ah, usok. A few moments later.